kuna galit sa'yo, Mami. Pero na-realize ko na pinapahirapan ko lang pala yung sarili ko. I'm sorry. Wala mang kailangan magdusa ngayon. Lahat na lang ng mahal ko, iniiwan ako. Maraming nagmamahal sa'yo. Andiyan pa rin naman si Sandra, hindi ba? Ikaw, nandiyan ka pa rin para sa akin. Hindi mo na ako iiwan. Alam ko sinasadya ni Renz na pahirapan ako. Pero huwag kang sumuko sa paghingi ng tawad sa kanya. Madali sa'yo sabihin yan. Walang sugat dito ang hindi nahihilom ng pagmamahal ng isang ina. Nag-decide kami na we're pushing through with the wedding. Anong kasiguraduhan na hindi mo sasaktan ulit yung anak ko? Ang dami na ho na yung pinagdaanan ng anak niyo. Pero hindi ko namin iniwan yung isa't isa. Alam mo kung anong kaya kong gawin sa'yo kapag sinaktan mo ulit ang anak ko. I did what you told me. Matt, magtiwala ka sa akin. Hindi ko nakikita ito ang solusyon. Wala nang ibang paraan. Ano bang gusto mong sabihin? Maling-mali kasi minararamdaman pa ako para sa'yo. Ayoko namang makasira ng buhay ng ibang tao. Kaya mas mabuti kaya ka ano? Na. Lalayo ka ulit? Sasama ako sa'yo. Iiwan natin lahat ng ito. Hihiwalayan mo ang anak ko. Para sa'yo? Oo. Ikakasal rin pala talaga tayo. Destined nga siguro talaga tayo sa isa't isa. I hate you. Mahal kita, Alex. Pero sana mapatawad mo ako. Mas mahal ko pa rin ang nanay mo kaysa sa'yo. Ilang beses ko bang sasabihin sa'yo na kahit papiliin pa ako, ikaw at ikaw ang pipiliin ko. Pinaniwala na naman ako. Ako yung pinaniwala mo! I'm sorry. Umalis ka na. Huwag kang babalik dito. Mami! Mami! Rez! Sasama ka sa'kin! Oh my God! Rez! Sino sumaksak sa kanya? May sinugod daw siyang isang bahay. Nang gulo, tapos may sumaklolo. Ayun, napuruan yung anak mo. Hindi ko na siya hahayaan na guluhin pa ang buhay natin. Pagpabayaran niya lahat ng kasalanan niya. Kailangan niyang makulong para maitama ang lahat ng pagkakamali niya. At para magkaroon tayo ng totoong katahimikan. Minahal mo ba talaga ng totoo si Rets?